Ngayon, maaga na po nagpapakulit tong isa. Yan. Sa sobrang likot niya na talaga guys, 8 months. Ganitong bata talaga yun yung mga sobrang kakulitan talaga. Yan yung mga edad na grabe, kailangan talagang bantayan sila kasi sobrang kulit nila. Teka muna. Okay. Basta alala tayo. Yan. Oy, ay. Tak mo. Oy, oy. Bawal, bawal. Up, saan ka pupunta? Gagapang ka? Bawal. Bawal gapang ha. Bawal gapang yan. Uy! Nalaglag yan! Uy! Lalo yung kulit na talaga. Saan ka kama? Kama. Ay, tingnan mo, Ray. Sa iyo. Tiba naman, oh. Ilagay mo sa walker niya. Huwag lang na, may bigla lang yan eh. Yan lang. Bigla! Ina! Yung walker nga! Ang kulit ko din! Kukunin niya nga kasi yung cellphone mo. Oh, bahala ka dyan. Pakukunin sa niya. Dito lang, dito lang. Eh, laman mo yan. Kat! Hindi pwede, hindi pwede. Sinunda. Ayaw ka ilagay. Matigas eh. Matigas ka rin, ano, Ila? Matigas to si Ila. Matigas si Ila eh. Wala. Eh! Okay. Ayan na po. Umpisa na siya. Ayan na. Umpisa na siya sa kanyang kakulitan. Na. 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 Ina! Sakit! Oh! Ayun nga yung pinupuntarya niya. Ang puti-puti na lang. Kasi gusto niya kasi. Kasi ihampas yan. Kulit-kulit!
Yan, kay gusto ko na yung cellphone. Yan. Sabi sa'yo eh. Target siya. Kuha yan. Gusto ko yung kunin talaga. Gusto ko nandun sa loob ako eh. Ba't kaya na ako nandun sa loob? Ila! Ila, dampot mo! Damputin mo, Ilay! Ila! Tak, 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 tak! Tabingi na naman iyak po ito. Kalahati na naman ang napasok sa upuan. Hyper, mamaya pag naantok mo yan. Luya, luya. Yan na. Ano sa ba to? Ayan, maalis ka. Ha? Pero, ilan ang sinabang ayos na yun kasi nakakain kasi. Parang medyo malambot sa kanila. Kasi yung ginagawa niya tapos sakto yun kaya gano'n siya kaganda pag nasa ayos na yan. Nilagyan mo lang sa sabaw. Hindi. Dagdagan mo lang. Tatlo. Ilan ba sinain mo? Dalawa sila. Oo, ayos na yun. Saan kami dito? Tatlo at kalahati. Bakit dalawat ka lahat mo na naman sa inyo? Sama na sa kanila. Okay, laman yan. Oy! Ano? Mahilig ka talaga sa wire. Wiring ka ba? Wiring ka. Halika na. Halika na. Ay, bata. Halika dito. Halika. Isa. Dalawa. Ano ulam? Isa, dalawa. Morning po. Good morning. Isa. Isa, dalawa. Isa, dalawa, tatlo ang tatay mong kalbo. Hello? Hi. Hello, hi. Hello, hi. Hi, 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 hi.